Welcome to my channel! Ngayon, ang ituturo ko sa inyo ay ang kahalagahan at kung paano maglagay ng mga cord protector sa inyong mga cable charger. Kadalasan nating problema sa ating mga charger ay ang pagkabali nito o di kaya naman ay ang mga kagat ng mga hayop tulad ng daga o maging ng mga alaga nating pusa o maging ng mga aso. Ito ang karaniwang mga dahilan kung kaya't nasisira ang mga outer layer ng ating mga charger at lumilitaw ang mga wires na nakapaloob dito. Upang maiwasan ang mga ganitong problema, balutan natin ng mga cord protector ang ating charger. Ang mga cord protector ay maraming kulay na maaari mong pagpilian. Kung nakapili ka na, ang una mong gagawin ay hanapin ang tugtungan at gupitin ito at alisin na rin ang mga unwanted parts. Simulan ito sa dulong bahagi na iyong charger at siguraduhin na maigi ang pagkakabalot at walang mga laktaw. Marahan na itulak ng mga daliri ang cord protector upang makompress ito at maiwasan ang mga gap. Ang standard size ng mga charger ay 1 yarda at ito ay karaniwang kukonsumo ng 3 cord protector. Ngayon, itugtong natin ang ikalawang cord protector. Balot itong mabuti, i-compress sa pamamagitan ng mga daliri upang walang lumitaw na mga gap. Ulitin lang ang proseso sa ikatlong cord protector.
Patuloy natin na pagbalot hanggang sa marating natin ang kabilang endpoint. At kung may excess man na core protector ay gupitin ito. This time, gagamit tayo ng dalawang kulay at ibabalot natin ito alternately. Ganitong proseso ay karaniwang kukonsumo ng dalawang pares ng magkaibang kulay o di kaya naman ay 4 na piraso sa isang standard size ng charger, which is 1 yarda. Kung bago ka lang sa channel na ito, please hit like, subscribe, and hit the bell icon para maging updated ka sa aking mga susunod na mga videos. Thanks for watching!